Magandang araw mga kahandi. Magpapalit po tayo ngayon ng brake pad. Bago natin palitan ng ating brake pad ay kailangan muna nating tanggalin itong gulong. Kailangan po nating ng jack. So dito po natin ilalagay yung jack dito sa may flat na surface. Bago po tayo mag-lift, kailangan muna nating luwagan itong lug nuts niya. Ang araw mga kahandi, magpapalit tayo ng brake pad. Bago natin palitan yung brake pad, kailangan muna natin tanggalin itong gulong. Yan. Gagamit tayo ng lifter o kaya jack. Yan po natin ipwesto sa may flat surface. Yan. Bago natin i-lift, kailangan muna nating luwagan ng konti itong lug nuts ng tire changer tools. Ito, para hindi pala ako mahirapan, nag-cut ako ng tube para sa extension nitong tire changer tool na to, para hindi mahirapan. So kung maluwag na, pwede na nating i-lift ang ating jack para matanggal ng ating gulong. At kung natanggal na ang ating gulong, susunod nating tatanggalin ay itong kanyang brake caliper. Ang brake caliper ng Toyota Innova first generation ay may dalawang bolt. Nagamit tayo ng 14 mm para matanggal ito. Yan. Yung isang bolt ay nasa taas ito, tapos yung isa naman ay dito sa baba. Kung natanggal na ang bolt, pwede nating tanggalin itong kanyang caliper. Yan, dahan-dahan lang po para yan. Po yung ating brake pad. Bali makapal pa naman siya, pero papalitan ko lang ng hilain lang po natin paharap. Ito po yung bago ating ipapalit. Kung natin ilagay ang ating bagong brake pad, huwag nating kalimutang ilipat itong kanyang brake pad plate. Kaya na natin. Kung nailagay na po ang ating bagong brake pad, ang susunod po nating ibabalik ay itong brake caliper. Pero since bago po ang ating brake pad, mag-a-adjust po tayo ng kanyang piston para magkasya. Ito po. Kung wala po kayong pressure, pwede po natin itong sikwatin ng dahan-dahan para bumaba. Yan.
dahan-dahan lang po. Ingatan lang po natin ang ating mga brake lines. Ito, baka po mabalik. So ayan po, naibalik na po ang kanyang brake caliper. Pwede natin ibalik ang kanyang gulong. So ayan, naibalik na po ang ating gulong. Sana po ay nakatulong ang video na ito. Magandang araw po.